CMN roving reporter, some I in the now. CMN live, live. nationwide. Nation Nation Pili Boy Ramos, magandang araw sa iyo. Magandang araw din Ariel, magandang araw Pilipinas, maayong adlaw Mindanao. Nasawi sa inkwentro na ganap sa Barangay Libertad ng City, si John Mika tangay ang mga aliases na Moling Gardo, Jeffrey at Deloy, taga bayan ng Dangkagan Bukidnon at Regional Secretary ng CPP NPA North Central Mindanao. Regional Committee. Alas 5.35 ng hapon Sabado, nangyari ang engkuwentro matapos ang impormasyong nakarating sa 58 IB na nakabase sa Claveria Misamis Oriental mula sa mga residente kaugnay sa presensya ng mga rebelde sa nasabing barangay Romispondi ang militar nagkabarilan na sa Wisimika Balo habang sugatan naman ang tatlong mga kasamahan nito na sina alias Mikoy, alias Nanding, at si alias Biloy. Mandirigma sa Regional Committee Centro de Gravidad, MTJ Eagles, sa Regional Committee 1 ng North Central Mindanao Regional Committee. Na-recover sa war zone ang dalawang AK-47 rifles, mga bala at mga magazines. Kaagad namang binigyan ng funeral service ng 58IB ang napaslang na Belde habang ang tatlong mga sugatan ay hindi nasumpungan sa pinangyarihan ng barilan. Samantala, kinumpirman ng asawa ni Dr. Maria Victoria or Marivic Tillo na si retired General Agustin Tilio na kanyang asawa ang nahukay na bangkay sa likod ng Cotabato Regional Medical Society na nasa loob ng Cotabato City Regional Medical Center Compound. Reported missing ang doktora Julio Ben Titris, isang obstetrician-gynecologist ang doktora na may mataas na tungkulin sa Cotabato Regional Medical Center sa kaugnay na ulat kusang sumuko ang self-confessed killer na si Nasruddin Indayla at inamin siya ang pumaslang sa doktora. Inamin din nito kay Cotabato City Mayor Bros Matabalaw at kay Cotabato City PNP Director na si Kirubin Manalang sa harap ng mga reporters na siya nga ang komite sa buhay ng doktora. Inamin din itong kanyang sinakal si Tello hanggang sa mawala ng buhay at inamin din itong kanyang inilibing sa likod ng gusali ng Cotabato Medical Society na nasa loob ng Cotabato Regional Medical Center. Inamin din ni Indayla na siya ang nag-report sa mga otoridad na nawawala si doktora rason ni Indayla, kung bakit nito sinakal si Tilio dahil sa kanilang mainitang pagtatalo hinggil sa kung saan napapunta ang pera na nasa kanyang posisyon o nasa kanyang pangangalaga dahil ito'y nawawala na hindi malinaw at hindi may paliwanag ni Indayla hanggang sa humantong sa isang krimen. Kasunod naman ng pagkatuklas ng bangkay ng doktora, nagtungo ang mga investigador sa tahanan ni Indayla at doon kanilang nakita ang isang bag na may lamang mga ATM cards cellular phones at ibang gamit ni Tilio na siyang daladala -dala nito bago naganap ang pamamaslang. Ang naturang pira ay mula sa mga kasapi ng Cotabato Medical Society na si Indaila ang humahawak. Well, Ramos, si Merovic Reporter ng Mindanao Radio Kalikasan ni Ngoog City Base nag-uulat live para sa Siemen Pilipinas. CNN Live, live, live Nationwide. nationwide. Maraming salamat, Willie Boy Ramos, sa ating CMN Roving Reporter sa Mindanao. Samantala,